Kunin po. Ako po pa si Cox na lang po tawag niyo sa akin. At saka si Brad Jerome po. Jerome Gapatan po. Jerome Gapatan. Yung magiging ganyan sa cave. Yung cave na papasukan po natin, ma'am, is yung sa Kupangan. Hanggang Villacorta po yun. Sa kuweba po, ma'am, may mga park po doon. Matubig po yung kuweba na yun. May mga park portion din siya na malalim, about 50 feet. Pero ganoon pa man, hindi namin na-advise lumangoy kasi may mga bato po sa silong. Alam po ni ma'am yan. Kaya ganoon na po, kapit lang po tayo. Suso. Siyempre, nasa kuweba po tayo, ma'am, may mga hayop din po dyan. Kung walang ahas at kung isda, ano man. Hayaan lang po natin, ma'am. Parang galan na rin po natin sa lugar. Una-una tayo bisita doon. Kasi dorman naman tayo lahat. Yung live nutrients lang po sana tayo. Kailangan po natin ang gloves. Hindi lang po protection sa kamay natin. Protection din po sa cave to, sa mga formation doon. Mamaya po ipapaliwanag ko po kung ano dapat, kung bakit tayo nakulap. Kaya helmet po. Headlight sa backup po. Alam po, so nasa 4 na kilometro po lakaran yun, underground. Tapos yung sa labas naman, ewan ko, mag-hike tayo mamaya, may tricycle sana, masakyan tayo. Basta yung cellphone lang mo. Cellphone talaga makakakal. Tourism office, barangay. Sa pagpunta nyo dito sa Kakupangan Cave, kukuha kayo ng guide doon, kayo kumuha sa munisipyo dahil magbibigay ang tourism sa inyo talaga ng legit na guide. Then from Mabini Municipal Hall, sasakay kayo ng tricycle na papunta sa jump off. Magbabayad kayo ng 20 pesos each. Tapos maglalakad pa kayo ng hindi ko pa alam kung ilang kilometro to hanggang sa bunganga ng cave. Wow, and we're here. Meron parang resort ito? Ano pa meron? Simple. Okay. Here. Puno yan. Marami dito kay Mito. Lilim. Ginawa na pala itong resort. Namimiss kita. Wow. I miss you, Kakupangan. I'm here again. Yes. Una, pinagapang nyo kami. Tapos pagbalik pala, mayroon palang mayroon palang malaking dyan. Miss jam po sa aming mga gagawin. Kaya po, gabayin niyo po kami at tigyan ng lakas. Amen. Early 60s, 70s yan. Dinano po ng mga taga-Mabini na gawing water source po yung Kupangan Cave. Buti na lang, napag-alaman na Not safe. ay po, hindi po siya safe. Kasi may mga halo. Ano po yung acidic water po kasi. Hindi ba sa mga ihi ng mga taong pumapasok doon? Kaya yung acidic. Ito po yung pinakatabi dati. Mataas po yan. So baka pasok na po kami. Ito naman po yung 50 na lang tawagin. Pero hindi na tayo amin dyan. Nagpay lang yung ang dyan. Gapang, gusto mong gumapang, James? Pinagapang kami dyan eh. Okay. Oh. Mantakin mo, pinagapang kami dito noon. Diyan oh. Tapos meron palang magandang daan dito sa taas. Oh, pero maganda dyan sa loob. Sana sinubukan nyo rin. Okay, what's up pang din mo? Nag-rappel din. Oh. Nag-training na kayo ng rappel din? Opo. Pag mga kasi ang natapos po namin sa rapil. Una sa trade line muna kami. Pwede ba tayo mag-rappel? Pwede ba tayo mag-rappel? Meron naman pala kayo oh.
Bagay. Tapos sa susunod po is yung tayong malaliman na. Masunod yung sir, maganda yung canyoneering Ito, sa mga ito. pools. Yan ma'am, ito. Pinagusan nga natin. Bakit niyo sila pinagapang? Ba't kami? Kailangan na po, yung stalactite po is yung sa taas. Yung stalagmite sa baba. Pero may nagtatagpo, di ba? Alalahanin niyo po yung middle. Talag. Dito yung po yung nalima natin. Oh, dito si Dugong noon, oh. Dito si Dugong noon. Ano? Di ba, sa po ng yung mga vertical image po yan. Wow. Pero sa gaming na, siya po yung mga vertical image ng pweba. Wow. Vertical image yung tagalan ng talo. Diamond in the sky. Kinang-kinang pala. Yes. Alam na. Body oil. Kung sakaling mahawakan po natin yan, makukuntahan po ng body oil po yan. Maaaring masira katulad po yan. Diamond in the sky. So malaki talaga tong Kakupangan, no, compare sa Santo Rosario. Ang Santo Rosario kailangan mo nang gumapang doon eh kasi pag hindi natutusok ka ng stalactites. Ilawan niyo yung nasa taas, maganda. Oh? Mga ngipin ng dinosaur yan. Dito po tama po iba po ng mga salitan ng buhay ako. Kasi lumalaki sabi. Para yung pwede magawa ka ng sangkasin sa dagat. Oh, wow. Wow. Sana may sama. Pag nagkitag po yung dalawang yan, kasi kolong. Colon po ang tawag pag ang stalagmites at stalactites ay nagtagpo. Para lang couple yun ba? Dalawang single na nagtagpo. Pag nadudumi po yan, sa katawan nila. Bumabagsak, oo. Kaya yung amoy nila, amoy ng tae nila. So, malaki. Ganda. Dito kayo sa loob ng Kakupangan, tubig talaga, lahat to tubig. Wow. Amazing masyado. Parang gumagawa ka lang ng castle in the air nito, ha? Wow. Malaki po itong Kakupangan Cave. Itong bato na to, Wow. pag nakuha mo, is ganun pa niya kulay. Hindi. Ang hindi niya alam po, masisira rin lang po yan. Kaya balik mo na. Mapagaw na yan. Buting napigilan sila, nabubuhay ng tinayon. Nabuhay ng diba? Grabe. Ganito po ang madadaanan niyo yung ceiling ng ano. Ilawan mo sa taas, James, maganda. Yan, grabe, ang ganda niya. Yung ano niya. Wow, wow.
Mm. Wow. Wow, James, oh, kimikinang talaga siya. Oh. Nice one. Nice. Amazing. Kakupangan Cave. Sobra. Oh. Wow. So 100% no, pag nasa loob kayo ng Kakupangan, yung ceiling ng Kakupangan ganito talaga siya. Para siyang buhanging, kastilyong buhangin. Ganda. Another one. Peace sign. Up. Up. Ang kagandahan dito sa looban, no, solid na bato ang madadaanan mo na hindi siya malumot. Oh, grabe to, mga ngipin ng ano talaga to. Ah. Ganda. Itong lagon. Si James ang lalangoy sa lagon. Yung ano mo, yung ilaw mo. Mababasa yan, di pwede yan. Ah, sige. Akala ko ba lalangoy ka? Wow, ang ganda niya, James. Ang ganda niya dito sa ano, ang ganda niya sa phone. It's blue. Blue Lagoon. Ganda. May lagoon pa dito pero hindi po namin nakuna, no. Maganda sana siya, Blue Lagoon. Wow, may lagoon na naman, oh. Maraming lagoon dito. Wow. Ano nga, picture, ano, ilaw. Mas maganda to dito. Oh, wow, masyado kang malapit, ah. Nung pinuntahan kita, maliit ka pa. Ngayon, malaki ka na, ah. See you. Amazing.
Blue bats. Wow! Ay, ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Kawak-kawak din. Ilawan. Ilaw, ilaw. Wow! Ngipin ng dinosaur. Mga ano ba ito? Didi ng baka. Didi ng baka. Oh, wow, siya. Ang ganda. Amazing, friends. Amazing. Grabe ang stalactites. Mamaya exploration with stalagmites. Ang gaganda rin ng stalagmites dito. Na-amaze ka na dito. Wow! James, picture. Oh, James, dito pa picture, James. Dito, dito ka. May lagusan dito pala, Atas. Wow! Kasi masyadong mahihina po sa loob ng Makapektura sa mga Okay. Go. wala rin, alam mo dyan, alam mo. Yung pinruso nila, Grabe naman ang pagkatruso nila. Naghagdan ito sila, no? Naghagdan. Chinso talagang gamit din. Hindi yan basta-basta. Suma. Wow. Parang mga corals lang, Ito, may bahay na ng paniki. Ito, pag may putik-putik na, meron na itong mga paniki dito. Ito lang kanila wall. Kumpara mo ito sa Santo Rosario, ito talaga malaki. Santo Rosario, gagapang kay. Pero, pareha silang amazing caves. Dito, mga dito ng baka. Wow. Ito daw yung water level natin. Ha? Ito daw yung kataas yung water level natin. Asan? Ayan. Mga lights. Okay, dapat pag malakas yung ulan, labas na. Water level yan, Yan. Pag tag-ulan, ganyan siya. buti lang magbawalan sila. Grabe, tinroso talaga to. It take 1,000 years ulit yan para tumubo. Pinutol ito dito na tinroso. Pero nung mantakin mo, tagal na ako. Pero yan pa rin ang niya. Yan pa rin din ang tumubo sa kanya. Ganda naman. Ganda naman. Paano nga? Yung meron? Yung meron, James? Igad. Igad? Kanina. Saan siya? Ano siya? Wala na ba dyan? Wala na. Sumama ba na? Sige na. So, walang igad. Ayun o, ayun. Ayun. 'Ito. 'Ito, hindi ko na ito. Asan mo siya? Ayun, ito, hindi ko na ito. 'Ito, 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 ito, hindi ko na ito. '
Ah. Ayun, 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 ayun. Hindi maliit na no? Hindi maliit na. Oh, tenroso to ah. Grabe ang tumba oh. Ano naman itong kuwebang to. Human destruction is real. Everywhere. Even inside the caves. Bad. Hindi, isa lang din yan. Tcharan! Ganyan-ganyan na yan. Pero maganda yan tingnan. Tcharan! Ayan na. Ah, sige. The Cavers. The caveman. The Caveman. Pero sa Santo Rosario, gapang talaga dun. Gapangan. Ay, gapangan talaga. Robusti, ganun din. Kung pinasok ka rin, di ka pa lang, di nila anak. Water trail. Inside the cave. Hi. Hindi kita makita, kaya mailaw ka. Water trail. Go. Ano? Anong sabi mo? Kung gaano ang ganda ang nature sa ibabaw, ganyan. Ganda rin ang ganda ang nature sa ilalim. Oo. See? Mas lalo na pag sa ilalim ng dagat. Makita mo yung ilalim ng dagat, pinakamaganda sa lahat. Basta hindi lang naabuso ng tao. Amazing. Wow. Amazing. Oh. Ilaw. Oy, bats. Wow. Paan ng ano to? Paan ng dinosaur?
Hanggang bidbid pa rin naman, pero may araw. Oo. Baka lagpas tao na raw. Oo. Nalapit na kami doon. Hindi lang lagpas tao. Oo nga. Disisid na kami. 15 feet, sabi. Ito pa. Ang tubig rito parang may tinulong na yun. Wow. Uy, May mga sign. Sign. hanggang dibdib na to ah. Ano? Ano yan? Wow. Wow. Amazing. What are you doing? We're big, amazing. Amazing stalactites. Grabe, ano to? Nandito kayo, no? Wow. Ah. Bakit meron ditong ano? Ha? Ito yung ginagawang marble kasi. Wow! Ay, wow! Grabe. Amazed ako talaga. Amazing. So amazing. Wow, bididi. Bididi ng baka to, dinosaur. So happy. So happy. Wow. Amazing. Huwag nyo talagang buhayin yung puputol sa inyo. Amazing. Thank you, Kakopangan. Yay. James, picture dyan, James, oh. Ito na lang sa video kita picturean. Mas klaro pa. Yay. Ceiling stalagmites. Isasama namin yung next ko kung ano yan. Isasama namin kanagat yung 8 hours po yung tagpusan yan. Gusto mo kayo dyan nagpusapan niya yan. Nagpasalan natin yung part niya yan. Isingit mo
Sa loob niya maluwag. Pwede natin pasukin sandali. Kaya sa tulad lang. Baka pangulo ni Jane sila, pamunti. Malaki yan doon sa loob? Malamang din po. Ha? Malamang din po. Kasya? Isa po. Kasya apat? Sundan nyo lang po yung instruction nila, ma'am. Ha? Sundan nyo lang po yung instruction nila. Mas okay to kaysa sa plata ha. Sir. Sir, liwan ka muna, sir. Sir. Yoko. Ayun. Aw. Nakakrit. Flashlight mo, sir. Hindi ka magdala. Huwag na daw eh. Kasama ba? Sir. Hindi ka na. Nabulutang ko. Nilutang ko so. Nilutang ko so. Wow. Kaya Ano ka? Instruction ka. Yes. Video. Yes. Malaking igat. May malaking isda akong nakasama. doon po sa kabilang ko, kahit kakabila, marami doon. Ha? Si James kasi malaki siya eh. Hirap na hirap si James eh. Di bali nakakapag ano ka na. Yung pinsan ko, 6 year na rin, diba 6'3". Yung pinsan ko 6'3", na tuloy ko. Ang haba. Kasi, lumabas na yung ulo siya, pero parang ganun pa rin. Pag sumabi yung taas na. Oh, same. Ha? Oh. Ha? May akyatin? Ito yung sa butas. Yes. Hindi ko makita si James. Ito yung challenge namin ngayon. Ah, Hindi ko na siya. Ano yung bagi mo? ha? Una niya yung bagi mo. Sige. Amazing. Sir, video niya rin ako. Ano, naka-video na yan. Ituloy ko lang, ha? Sige po. Ayan, ha? Oops, parang... Okay.
Gapang. Oh. May taas ko ba ang cellphone ko dito? Mataas ko lang din. Pwede naman akong kumapit, ano? Ang malalim. Sa pa po? Ano to? So, meron pa kaming lalanguyin pa. And, mga 15 feet high. Sabi nyo lang pa pag medyo malaki para Oo. mukhang namin yung po. May malalim. Video. Ito kasi din siya yung nagdanasan nyo yun. Sa paano kayo pangyayaga? Kami nag-ganito. Nag-cellphone kami. Video. Ano kasi ito ba yung ginagawa namin? Wow. Wow. Ha? Wow. Ay, ito pwede mainom to. Mainom. Ganyan? Oo. Mainom yan. No, mainom yan. Yan, galing wala yung ano eh.
Kasi ano yun. Mainom yan. Pero, Ano guys, talaga sa buka. inom muna tayo. Water break. Asa na yun? Tubig ko sa ano, baby. Lagpas ulo? Lagpas ulo? Diyan ba ako naman dyan? Dito yung simula. Hindi pa natin nadaanan yung ano, yung table. Patayin siguro, no? Patayin siguro. James, parang hindi ko na siya nakita. Okay, parang siyang gold dust, ah. Dito na. James, dito na. Okay, tayo sa lagusan. Ito, James, oh. Mas maganda to. Oh. Wow. Amazing. Okay. Kami exit. Pagla-lunch. Nabitin ka talaga.